Eto na ang ating siopao, Inday Nelly. Look, look, look. Kain tayo. How beautiful. Gawa ko kagabi. Iba-ibang shape. Hi guys! Hello, hello, hello! Welcome to our kitchen. Alright, so for tonight we are going to make Siopao Asado, chicken Siopao Asado, and Mung Siopao, okay? Hello guys! So pagmasdang mabuti ang mga sangkap na ginamit ng iyong lola para sa Siopao dough video na ito. Kung sa palagay nyo, ay ang ate ko naman, mahal naman yata yung mga ingredients na aking ginamit. Actually, this is really a Siopao toasted recipe. Sinubok ko lang kung posible ba siya sa Siopao. At para sa ikasasaya ninyong aking nagiliw na manonood, I will share with you yung basic dough Siopao recipe. So usually kasi ang Siopao talaga, kung bakit maputi, ang mga Chinese, they have this very special Siopao dough. Parang, I think it's a mixture of cake flour or something. Anyways, here I only used all-purpose flour. Okay naman siya. But on this video, I would like to emphasize yung kahalagahan ng pagmamasa. Okay? Yung first kneading and the second kneading and resting before we bake or steam any breads that we are making, even if it is Siopao. Alright? So sa ating Siopao for tonight or for today, I used 1 kilogram of all-purpose flour. At sa ating harina ay idinagdag ko ang 2 teaspoon of cooking powder and 1 teaspoon of salt. Yan. So dito ko na inihalo itong other dry ingredients sa ating 1 kilo harina. Gamit ang ating mapagpalang kamay na malinis, syempre ay paghalu-haluin ang harina, baking powder at asin dahil dito na natin idadagdag ang ating pinagsama-samang sangkap ng liquid ingredients. Sa video na ito ay gumamit lamang ako ng isang maaasahang spatula at ang aking dalawang masipag-sipag at malakas pang mga kamay. Pero kung meron po kayong makina sa paggawa ng tinapay, you may use that. Hindi sa pagmamasa upang ma-reserve din naman ang inyong. Yan, nakikita nyo ako ay nagdadagdag ng liquid milk sa ating masa dahil nakikita pong dry ang ating ginagawang Siopao. So, unti-unti lamang po ang pagdadagdag ng ating mga liquid ingredients. I mixed a little bit of cream and fresh milk sa aking ginagawang ito para po hindi tayo mahirapang maghabol sa pagdadagdag ng harina. So, that is the technique. Kung sa palagay natin ay medyo dry ang ating mga ginagawang tinapay, add first like 2 tablespoons of liquid ingredients sa ating pagmamasa. Okay? And at the last, nakita nyo naman meron pa ako idinagdag. I was able to find simple vegetable oil and now magmamasa na ang inyong lola. Just watch and enjoy. I hope you find baking a therapeutic hobby or something therapeutic or satisfying to enjoy. Sa paggagawa po ng mga tinapay, mapa-Siopao man yan, pandesal, sponge bread, pantikoko, o kung ano pa mga paborito nating mga tinapay, kinakailangan po ng tiyaga. Wala tayong makina, we have to knead our dough for at least 8 to 10 minutes or longer, okay? Hanggang ang ating dough ay maging soft and elastic. Yun po ang ating hahabulin, yung soft and elastic dough, just like that, okay? Then, we let it rest for 1 hour rest. Duran, after an hour, tumaba na po o tumoble ang ating masa ng harina, it's time to deflate the excess
excess air from our dough. Gentle na lang tayo this time, okay? So watch and enjoy habang minamasahe ng lola nyo ang kanyang dough na ngayon ay mas malambot na. Dahil sadyang dinamihan ko po ang harinang ginamit ko sa siopao video na ito, kailangan ko pa rin hatiin dahil dalawang klase ng siopao ang aking gagawin. Chicken asado and siopao munggo. Okay, so next, after natin ma-deflate ang excess air mula sa ating tumubong masa ng siopao, I cut this into portions, small portions, depende sa dami ng gusto nyo. And then, you roll it into balls. And after rolling it roughly into balls, yung lahat ng ating masa ng harina, this is the time now to knead it well. Why? Well, I would like to shout out to Ma-cel. Meron siyang experiment to create a very evenly distributed na molecules ng ating mga siopao. Kinakailangan talaga ng magandang pagmamasa bago natin siya i-shape. So lahat talaga ng mga excess air ay mawawala at magiging pantay-pantay yung itsura ng ating siopao pag ating binihan. Okay? So I will share with you the link about it. So ang lola nyo ay nagtsaga na talaga namang pisa-pisain ang aking maliliit na mga siopao balls right now bago ko siya lagyan ng palaman. Okay? Pwede natin gamitin ang ating mga daliri, masamasahin ang ating flattened dough. Make sure yung pinakagitna po ng ating round flattened dough ay mas mataba dahil po sa ating pong paglalagay ng palaman, hindi po yan mapupunit pag siya ay nagpahinga na or mag-rest or mag-proof bago natin isalang or habang iniluto siya sa steam. Okay? Panoorin na lamang po ang aking paghuhugis ng aking mga siopao. Nanghihingi na rin po ako sa inyo ng paumanhin. Ang lola niyo po ay hindi ekspertong siopao maker. Ako po ay ekspertong tagakain. But then again, let us not be afraid to try. Okay? Again, ay talaga namang pinipisa ang inyong lola ang aking round dough kasi to make sure, gusto ko kasi this is what I like. This is my preference. Bahala kayo sa gusto nyo hitsura ng siopao nyo. I want my siopao very smooth and pantay-pantay yung mga molecules once I cut or bite into my siopao. Para naman makakahawig siya ng mga siopao na nabibili natin sa mga sikat na mga bilihan ng siopao. Na sa dulo merong king at sa dulo ay hindi ko pa alam. Alright? So yan. So again, I will share with you the link kung saan ko natutunan ang technique na ito. This is a mega love shout out kay Ma-cel.
Hindi lamang po ang ating mga mukha ang nangangailangan ng moisturizer, kailangan din po natin i-hydrate ang ating siopao. So papahiran natin siya ng milk or water, kaunti lang, just enough to wet this ready siopao habang siya ay nagpapahinga. Why? Because this will make our siopao smooth and shiny matapos siya maluto. This is another tip from Ma-cel. At sa parting ito naman ay papakita ko sa inyo ang aking hugis pusong siopao. Tatlong klase po ang aking ginawang siopao, plain, asado, and sweet mango siopao. This time for the plain siopao, I didn't make it boring. So, I created a shape na gaya ko lamang din sa YouTube. Yan, gumawa ako ng heart shape plain siopao. Sa parting ito naman, ang ating video ay siopao na mayroong palaman ng munggo naman po ang ating ginagawa. And again, ay pinapahiran po ng inyong lola ng fresh milk ang labas ng ating mga nahugis ng siopao to keep our siopao smooth and shiny habang siya ay nagpapahinga para sa pagluto. Okay? This is the palaman na ginawa ng aking mga kaibigan because they wanted sweet mango. Sabi ko, bahala kayo sa inyong recipe. So this is an Indonesian recipe. If you would like to know yung mga ginamit nila sa cup, I will be glad to share it with you. Okay, so ang ginawa ko lamang ay ilagay sa aking dough ang kanilang recipe. And Juran, these are the creation of Lola. Thank you so much guys for watching and for supporting my videos and my channel. More power to us. Meron na po akong membership button. Soon, you may be one of my members if that would please you. Thank you guys. Mwah!